Hi guys, it's Christina. This is our family budget. So today, gusto ko lang ipakita sa inyo yung kasi napagdesisyon na namin na mag-asawa na i-less ko yung aking, di ba sinabi ko sa inyo yung aking grocery for the whole, yung budget namin sa pagkain is of 5,000 pesos. So, kailangan kong kaltasan yon since wala na kaming computer business, wala na yon. So, complete, ano lang, anong complete? Plain lang talaga, nasahod talaga ng asawa ko yung aming income ngayon. So no, instead na 5,000 pesos yung aking grocery for the whole month, kailangan ko siyang kaltasan ng 1,000 pesos. So, gusto kong ipakita sa inyo ngayon kung paano ko siya ginawa. So, syempre, ang mangyayari is 1,500 in 2 weeks, in one quinzena, 1,500. So, mangyayari siya 1,500 na lang siya. Kasi, yung 1,000 pesos na pag ano ko sa mga toiletries na yung mga medyo malaki yung mga binibili ko, hindi ko siya pwedeng kunan ng ang tawag doon, hindi ko siya pwedeng kaltasan kasi yun talaga is para doon talaga sa, for example, sa mga sabon na powder, mga Zonrox, mga Toyo, kailangan talaga mga malalaki yung binibili ko doon kasi yun talaga, ginagamit ko talaga yun yung staple talaga na kailangan meron. So, kailangan doon ako mag-less sa pagkain namin. So, 1,500 in one quinzena. So, ang mangyayari is 750 a week yung ang mangyayari doon. So, ang ginawa ko is nag-meal plan ako. So, kailangan ko mag-start sa meal plan. And we have, I'm not saying guys na itong ipapakita ko sa inyo na meal plan is gagayahin niyo siya because we have different diet. Iba-iba yung kinakain namin. Sa amin lang is, yun yung mga kinakain lang talaga namin na like sa dinner, okay lang sa amin kumain lang kami ng bread, okay lang sa amin kumain lang kami ng kamote. So, okay lang sa amin yun. Except lang talaga sa breakfast na kailangan before mag-work yung mister ko, kailangan kumain talaga kami na yung full meal talaga, kanin, ganun, may ulam. So, ganun yung kinakain namin. So, na gusto kong ipakita sa inyo yung aming meal plan. So, this is the easiest way and talagang simple na talaga itong meal plan na ginawa ko. So, ipapakita ko sa inyo ngayon, okay? So, ito yung mga ginawa ko. Ito yung meal plan ko. So kung nanood kayo sa last, yung mga unang-unang vlog ko, iba yung meal plan ko. Ito talaga yung easiest way na ginawa ko na meal plan. So, ito yung ginagawa ko, breakfast, ganyan. So, we have lumpia with egg, so times 4. So, ibig sabihin, itong breakfast na to is, gagawin ko to, ay kakainin namin to within 2 weeks na breakfast. Ito yung magiging umagahan namin. So, lumpia with egg, fried rice, munggos yun kasi ito sa amin Bisaya. So, munggos. So, munggo yan, fish, tsaka pansit. So, yan, times 3, times 2, times 3, times 3. So, total of 15 meals for breakfast. And eto naman sa lunch namin, lauya. Ito yung lauya times 2 means yung sinabaw na pata. So, eto, bibili ako ng pata. 4 times 2 lang siya. So, dalawang lunch lang yung mangyayari kasi dalawa lang naman yung day off ng asawa ko. So the rest ng mga lunch, kasi kagaya ng mga sinasabi ko sa last vlog ko na kami lang naman dalawa ng anak ko na kumakain. So, yung mga extra, kung may extra kami sa breakfast, yun yung nila-lunch namin. But if wala, we have extra food naman na pwede namin kainin like noodles or sometimes mga canned goods or sometimes egg, ham, yun. Meron kami mga extra na mga pagkain na pwede namin kainin. But usually, meron talagang natitira dito sa breakfast. And so, sa dinner naman namin, so, okay, itong dinner, hindi to typical na kinakain ng mga Pinoy kasi this is my way din na kasi ito yung diet namin.
So, iba-iba tayo ng diet, guys. So, depende na sa inyo kung ano yung kinakain ng pamilya nyo. This is my way na nakakatipid kami at the same time. Medyo hindi siya ganun ka tawag dito. Kasi alam niyo naman kami, medyo matataba kami dito sa bahay. So, yun yung diet na ginawa namin. So, para makatipid ako, fried rice times 3. So, kung pa nakikita nyo, parati ako naka-fried rice. Kasi fried rice, mas nakakatipid ako dito. Kasi itong fried rice na to, wala siyang meat. As in, plain lang talaga na vegetable yung inilalagay ko. Tsaka masarap siya. So, one day, kung gagawa ako nito, guys, next iba-vlog ko, ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya ginagawa. Sobrang sarap niya. And also saging. So, itong saging na to, it's either, ang tawag dito, igagawin ko siyang banana Q and also ito kamote Q. So, marami akong magagawa dyan. So, times 3. Itong kamote is times 5. So, ipapakita ko sa inyo guys. Sana soon. Gusto kong ipakita sa inyo lahat kung paano gawin ito yung aking mga ulam. At saka ito, bihon, times 2, pansit, times 2. So, yan lahat yung aming So, this is the easiest way na pwede nyong gawin sa bahay kung gusto nyo mag-meal plan. So, depende na sa inyo kung ano yung gusto yung kainin nyo for the Monday, Tuesdays, Wednesdays, So, ganon. So, ayun siya guys. So, yun lang yung dinner na hindi ini-advise sa inyo na gayahin nyo. But, for the breakfast and sa lunch na hindi typical, my God, anak. So, ito lang, ipinapakita ko lang sa inyo, guide lang kung paano yung gawin yung meal plan nyo. Pero depende na sa inyo kung ano yung gusto nyo kainin. Ito lang, binibase ko siya sa income namin, sa diet namin. So, ganun. So, ayun. Ganun ko mini-meal plan. So, this is the easiest way, guys. Kayang-kaya siyang gawin na mag-meal plan. Kasi dyan ka makakatipid. So, after our meal plan, doon na. Gagawa na ako ng aking listahan kung ano yung aking bibilhin pag grocery na. So now, I have lumpia. So, etong lumpia guys is, lalagyan ko lang siya ng ground pork na konting-konti lang. Tapos, the rest is vegetable na. So, ako mismo yung gagawa ng lumpia and ipi-freeze ko siya para marami kaming magawa. Kasi kung bibili ka sa mall ng lumpia, medyo mahal at saka konti lang. So, ayun, yung munggo. So, yung fried rice, guys, gusto ko talaga siyang i-vlog at ipakita sa inyo kung paano ko siya ginagawa. So, ayun. So, kailangan ko siyang i-budget. Ay, anak, Diyos ko. So, kailangan ko siyang i-budget sa 1.5. So, nakalista na ako. So, eto yung aking mga lista. Yan. Ewan ko kung nakikita nyo siya. Ito yung total ko nito is 915 pesos. So, ayan siya. And, eto naman, so sa fruits ko guys, so, importante na may prutas. Hindi pwedeng wala. So, talagang ibinabalance ko siya na healthy pa rin kahit nagtitipid kami. Kasi, ang plano ko kasi na yung 1,000 pesos na ikakaltas ko doon sa aking grocery. So, 5,000 magiging 4,000 na lang siya. So, yung 1,000 na doon, yun is ilalagay ko sa savings namin para mas naisipan ko lang na pwede ko naman siguro i-try na kaltasan yung aking savings, ng aking pang grocery para lang talaga mailagay doon sa at least pang dagdag. Malaki din yun, 1,000 pesos din yun. So, ayun. And so, yan lang naman siya guys. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung magiging resulta pagkatapos ko mag-grocery. So, merong sobra or what. So, yun lang. Gusto ko lang i-update sa inyo na kakaltasan ko yung aking plan. So, this is a challenge. Actually, hindi siya ganoon ka-challenge. Hindi naman talaga ganoon challenge talaga. Kasi, hindi naman ganoon kabigat yung But anyway, no, baby. But anyway, yun yung aking gagawin. So, I hope guys, may inspire kayo sa aking ginawa na pag-meal plan. And also, I am challenging you then
mag-meal plan kayo at kung ganun kayo karangya sa inyong pagkain, maybe it's time for you para challenge yourself nyo na um, kaltasan din yung inyong budget. So, yun lang guys. Yun lang yung gusto kong i-share sa inyo. So, I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and please leave comment down below kung meron kayong mga tips and um, mga tawag dito, mga recipe na gusto nyo i-share sa akin. So, yun lang guys. So, I hope you guys enjoy. Please don't forget to subscribe and see you in my next video. Yeah. Bye-bye! Bye-bye.